Nako, tingnan nyo naman. Yung sa after ng bagyo. Ito kasi sa amin, medyo malakas din yung ulan dito. Kaya medyo, buti nga humupa na to eh. Nung nakaraang araw, ang lakas talaga dito, nako. Walang madaanan, mga kamarites kong chismosa dyan. Ito isasabak sa putikan. Ayan na, maputik. So, ayun na nga. Mangunguha din ako ng gulay, malunggay, para sa aming uulamin mamaya. So, tingnan nyo naman ang daan. Tingnan nyo naman ang daan dito. Maghahanap ako dito ng takway, kung sa Bisaya tatawagin eh. Nakalimutan ko anong tawag doon, ang tawag sa Tagalog eh. Kasi akala ko talaga yung mga talahib ay yung taas lang pala yung kinuha nila. Tingin ako dito. Kung meron akong makukuha. Ayun pala guys, meron akong, bukas babalikan ko to. Puhon, kung sa Bisaya. Ugma, puhon. May kahoy oh. Yan, panggatong ko. Buti may ano ko. May makuha pa akong panggatong. Kasi wala kaming panggatong sa bahay. Ay kung gumamit ng gasol kasi medyo magastos. Saka yun. Akitin ko pala yun. Magkuha ko ng malunggay doon. Ano mga marites kong chismosa dyan? Anya. Malunggay. Kunti lang naman yung kukunin kong malunggay. Dahil kunti lang yung nakuha ko, medyo napaisip ako, dagdagan ko. At dito kang tatay, pupunta ako. Kuha ko ng kahit konti. Wala naman si tatay dito eh. Hindi, sasabihin ko naman talaga kapag nagkita kami ni tatay na nanguha ko ng malunggay sa kanyang bukid. Kasi kunti lang talaga at saka ito may mga yellow pa. Ayun oh, may mga yellow pa. Siyempre, gusto natin ng fresh. Kaya kuha tayo ng mga ilang piraso lang naman. Ayun na yung kang tatay oh. 'Di ba? Ang daming malunggay. Minsan binibenta niya to. Pero saan kaya si tatay? Ay, ito pala yung saging na sinasabi nila tumba. Hindi naman sa akin to, tatay to eh. Kuha ko dito tay. Saan kaya si tatay? Kuha ko ng malunggay tay. Nakaw ako tay, wala ka naman tay. Dalawa, ay isa, dalawa. Apat na piraso lang. Apat na piraso lang tay. Kuha ko tay. Kaya mo tay, sapos ko tay. Bibingin kita ng pang-alak mo tay. Para pambawi ko sa'yo. Nguha ko dito tay. Yan. Ito na. Ang daming tanim ni tatay na malunggay. At saka tangad. Tanglad ba sa Tagalog? Ang dami oh. Sipag talaga ni tatay mag ano sa bukid. Ang daming tanim ni tatay. Maaliwalas ang bukid. Walang kadamo-damo. Fresh na fresh. Nako, tingnan nyo naman ang daan. Parang minasaker. Nako, talagang putik to. Talagang baha dito. Matis kong chismosa dyan. Uy, nako. Yan yung fish pan nila. Fish pan, ewan ko kung may laman ba to kasi syempre pag lalagyan mo ng laman tapos lumakas yung ulan, naglalabasan yung mga ano, isda. Sayang din.
Saka minsan, pag walang tao, syempre walang bantay, nanakawin yung isda, wala rin, ubos rin.